Ayun. Good afternoon mga katropa. Dahil ka magpakron ako. Hi mga katropa. Meron namang isang papakita sa inyo. Itong tinatawag na laing. Yung sa Tagalog, laing. Ako kasi Bicolano, kung tawagin namin ito natong. Papakita ko sa inyo kung paano dinuluto yung masarap na laing. Binataang laing. Mamaya, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga gagamitin, kung paano yung pasunod-sunod na luto hanggang sa maluto yung laing. Papakita ko lang kasi, ito simple lang na magamit gawin, pero kung marunong kang gumata, kasi may teknik na yung pagkakata eh. Pag hindi mo makuha, hindi lalabas yung sarap, yung yum sinasabi. Na talaga masabi mo, ito ang laing. Sa paggawa ng laing, ito yung main ingredients talaga. Ito yung, kung wala to, hindi mo pwedeng tawagin na laing. Ito yung tawagin gabi. Ito yung tangkay ng gabi. Ayan. Ito yung leaves, yung dahon. Mas maganda paggawan laing, medyo kuha na yung leaves niya, yung dahon niya, medyo tuyo na. Kasi pag sariwa pa, yung paglinoto mo, kuha masyado siya, ano to? Yung texture na iba. Yung texture na iba. Parang malagkit. Kung tawagin yun sa Bicol, ano to? Basta yun na. Ayan. Hindi siya malambot. Ibig sabihin, parang lugaw, kalabasan. Yan. Leaves, yan. Oh, Dalawang klase rin kasi paggagawa ng laing. Pwede mo rin kasi itong isama itong tangkay. Pwede rin. Pero mas sa yung gagawin kasi namin ngayon, itong itong dahon lang. Yan. Kasi minsan itong tangkay, minsan meron yan Makati. Parang pag kinain mo medyo magaspang sa lamunan. Pero pwede, ginugulay din yan. Ayan, kinuha na ng taga-kupit. Yan. Okay. Yan yung pinakang mid ingredients ng laing. Gabi, kung tawagin. Kung sa Bicol, natong. Ito na yung papakita ko sa inyo. Ito na yung finished product pag yan. Bubulayan. Yan, pag pag hiniwa-hiwa na yung leaves niya ganito. Yan, ganyan lang kalalaki. Tama na yan. Pero kung gusto mong litan, pwede rin. Pero yan yung gagawin natin ngayon, ganito lang yung size ng mga leaves. Yan. Okay. Yan. Ito na yung kinamay. Yan. Medyo hindi kuan yan, 50% pa lang yung kuan niya. Ano to? Pagkatuyo niya, yan. Ilagay mo na sa Yan yung kuan na leaves na pagkatap. Yan na yung nakuha na siya, nahiwa-hiwa na. Hello. Para successful yung ating pagluluto ng laing, papakita ko sa inyo yung mga ingredients na kailangan natin i-prepare. Paghanda para maluto yung ating laing. Sabihin, ito yung mga sangkap. Yan. Kung nakita nyo sa screen. Isa-isa natin. Una, ito yung gata. Pinagdalawa namin gata. Yan, pinagdalawa para yung isa kasi niyan, yung para palambutin yung gabi. Yung isa, kung tawagin namin yan, liputok. Ito na yung pang-plus. Para lalong magyami yung lumapot, yung pagmantika, yung laing. Meron din tayong fish, pritong fish, fried fish. Meron tayong siling green, sibuyas, siyempre, hindi mawawala yan. Bawang,
kunting bawang lang kasi yung iba medyo hindi mahilig sa bawang, kunti lang. Ito yung asin. Pwede. Tapos, ito yung pork. Mas maganda may pork para dagdag lasa. At ito yung kanina pinakita ko. Ito yung ribs. Laing. Gabi. Siyempre, hindi mawawala yung tagarang Ajinomoto. Kasi yan yung pampasarap. Pag wala yan, medyo kulang ang panlasa. Yung mahilig sa ganyan. Pero yung iba kasi hindi nilalagyan. Pero mas better may kahit kunti, lagyan mo lang. Yan. Yan. Kaya kung bilangin natin, isa, ingredients, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, ito, 8 lang ingredients para mabuo mo yung isang recipe ng laing. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano naman pasunod-sunod para lutuin ang laing. Ito, lulutuin na natin yung laing. Una, siyempre, painit yung kawali. Kawali, kasirola, kung anong gustong type ng lulutan, walang problema. At basta kailangan maluto siya. Pero ito technique naman to para maluto. Paano lutuin ito tayo. May kanya-kanyang version yan. Pero ito yung version namin. Yan, una, cooking oil. Coconut cooking oil. Bakit? Yun. Ba't gata? Tapos may... Kasi lulutuin mo na yung kwan. Gigisahin muna natin yung pork. Kasi yung gata, madaling kwan yan. Madaling maluto lang. Kung hindi mo gigisahin, baka hapok lang yung pork. Tingnan, hindi pa tayo. Kasi yung chip pork natin, medyo yan. Yan. Halo-halo. Shake hanggang sa mag-brown. Yan na. Natin. Mga po siguro ito, mga 2 to 3 minutes. Dito pa na yan. Kasi, yan. After 2 minutes, ganyan na yung itsura. Medyo brownish na siya. Pwede na. Luto na yan. Next natin, lagyan natin yung bawang. Sunod. Okay, sibuyas. Pagkakuha niyan pagkatandim niyan every luto. Birang-bira maghiwalay dalawang yan yung bawang sa sibuyas. Yan. Next, yung coconut milk or yan. Ito na yung coconut milk. Yun. Ay, sarap na talaga. Yan, medyo halo. Yan. Lagyan mo pa kunting gata. Yung kulang gata na yan. Kunting gata. Yan. Medyo, mas maganda kasi medyo yung unang gata marami. Kasi para maluto talaga, lumambot yung leaves ng. And then, yan, medyo halo muna, halo konti. Yan, halo, shake. Ping. Yan, medyo halo yan. O, yun, ito yung fried fish. Lagay na rin. Parang sumasarap na. And then, kailangan, huwag kalimutan ng asin. Then, yung tak sa Ajinomoto, kweng. Yan. Halo uli para medyo maganda. O yan. As, pwede na. Lagay na natin yung kwan. Lagay na natin yung main ingredients. Gabing tuyo. Fried na gabi. Dinagay na. Yan. Ganyan lang. Tapos, pakukuloyin yan hanggang sa maluto. Yan. Siguro mga 3 to 5 minutes. Sana yan. Para siya.
Depende kasi sa dami. Pwedeng 2 minutes, 3 minutes, 5 minutes. Kasi yung iba naman marami din luluto. Matagal-tagal din. Yan. Yung ano natin. Kaya na luya. Yun. Yung iba kasi linalagyan luya, pwede rin. Yung iba linalagyan din ng kutawang tanglad, pwede rin. Kasi ngayon, lockdown, wala kayong makuha na ng luya, pwede possible, pwede na rin yan. Saka yung iba kasi ayaw naman ng may luya eh. Iba rin yung lasa. Ito yung version namin. Yan. Mamaya, papakita ko sa inyo pag medyo kumulo na. Yan. Medyo yung apoy. Tingnan natin. Kanyang kalakas ng apoy. Oh. Medyo alalay lang. Hindi na magana marami. Yun. Yan. Yan muna. Mamaya, papakita ko sa inyo yung paano maluto yan. Uy, kumukulo na oh. Tingnan natin oh. Diba? Kumulo kagad. Yan. Huwag nun yung nantakpan kasi pag tinatakpan yan, lumulusaw yung kwan, yung gata, naging tubig. Yung iba kasi pag, yan yung technique pagluto ng kwan, ng gabi. Huwag yung takpan. Kasi pag tinakpan mo yan, yung gata, nabubuo-buo. Hindi lumalabas yung aroma. Parang hindi after 2 to 3 minutes, ganito na itsura ng ating kuwan. Kaya laing, uy, sumasarap na. Ayan. Diba? Medyo lumalabas ha. Basta paalala ko sa magluluto ito, yung medyo hindi kabisado pang naglugulay na gata, lumugulay na laing, huwag na huwag yung tatakpan o yung gata, yung kuwan, yung gulay. Kasi pag tinakpan mo, magkukuhan, kung tawagan namin yan, lasaw, bubo, yun, dinagay na yung kuhan, siling, anong tawag yan? Siling pahaba. Mayroon sa tawag yan sa kuhan, dito sa Manila eh. Yan, konting halo ulit. Yan, pero patutuyuin pa yan kasi mayroon tayong special dyan na panggata, yung sink na gata. Yan, sarap na talaga. Yan, mga 2 to 3 minutes yan. Kaya ang luto nito mga 5 minutes, dyan na eh. Kain na na. Mamaya pakita ko ulit sa inyo pag yung pan, tuyo na. Yak, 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 yak. After 4 minutes, Labas ng mantika. lumalabas na yung mantika. Yan o. Yan yung unang gata pa lang, di ba? Yan. Pero kailangan paglagay, may pangalawang gata pa kasi yan eh. Kailangan kuan muna. Ayan, patutuyuin para talagang kuan. Uy, sarap na talaga. Uy, kahit biyanan mo, makakalimutan mo ito pagkain. Oo ha? Layo-layo pala yung camera kasi masisira yung lens. O, pwede na. Ready. Ito na yung second gata. Yan. Ito na yung pang-finishing. Kaya sabi ko sa inyo, dalawa yung dinagay na. One. Halo-halong konti. Konti. Sarap talaga. Kaya, Duro na rin. Hayaan mo na siyang magkuhan. Pag nakuha na,
low fire na. Ito na yung kwan niya. Ito na yung low fire na ng boil kasi para alalay lang yung kwan. Alalay lang. Kaya mo. Oh. Yan. Kumukulo-kulo naman siya. Kaya mo lang magkulo. Yan. Tapos kung timpla na lang yan. Kasi siyempre alalay muna yung asin. Yan. Oh. Sarap talaga. Sarap talaga. Mamaya, pakita ko yung medyo kung na siya, luto na yung gata. Yan kasi daw pa yung huling gata niya. Kumukulot pa lang. Ayan. After mga 1 minute, malagay yung huling gata. Ayan na siya. Oh, medyo sumasarap na. Ting, ting, ting. Halo-halo. Ayan. Medyo papatuloy na lang yan para lumabas yung kwan. Yung mantika. Hello, ito na yung pinakang finished product. Yan o. Ito. Hindi ko lang mapokus, baka maluto yung aking leche. Yan o. Lutong-luto na. Uy, sarap na. Kakain na ako. Oh, ayan na. Ganyan na yung finished product. Papakita ko, ilalagay ko sa mangkok. Pakita ko sa inyo, naka-focus. Uy, sarap talaga. Yan. Ito na yung pinakang finished product. Yan, focus natin. Uy, di ba sarap o? Malapit yan. Pwede mo. Yan, di ba? Yan. Ito na yung finished product o. Oh. Yan. Kailangan tikman natin, ano? Hindi pwedeng hindi natin tikman. Oh, yan na. Kita mo? Yun. Yan. Hop. Kain tayo. Siyempre, kanin. Yan. Uy, sarap talaga. Yan na yung ano. Ito na yung laing plus steam rice o sinaing na maluto, kanin. Tikman natin. Sarap. Sarap talaga. Ha? In 5 minutes, may ganito ka na eh. Maganito ko lang ulam mo. Mga kwan siguro, mga ilang grams yan. Kung sa gabi, mga kwan lang yun, mga 10 leaves lang. 10 dahon lang, pwede na. Ganito na yun. Tapos, yung coconut kwan kasi milk, yung gata, ikaw na magtansya kung pero mas better mga dalawang niyog para mas yung isang niyog ito yung pang luto mo, yung pangalawa yun yung pinakita ko doon na yung pang last. Oh, yun oh, ha? Uy, sarap talaga. Kain na na. Yan oh. Uy. Kaya mga katropa at sa yung mga nanonood ng aking video, maraming salamat po. At huwag niyong kalimutan pindutin ang aking bell at subscribe sa aking YouTube channel para marami kayong mapapanood na video na kagigiliwan nyo at exciting. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye.